Ayan guys, binalikan ko tong outlet para ihinangin yung yung splice. Ayun hininang ko na yung isa na na natakpan ko na ng electrical tape. Ito naman, kay hinang ko pa lang. Ayan, tsaka ko siya babalutin ng tape. Tapos nakabili na rin ako ng mahabang tornilyo. Ito yung dati. Ito maigsi. So yun maigsi siya hanggang dito lang. So alanganin yung baon ng tornilyo. So medyo alanganin din yung higpit niya. Yung kanyang pagka-secure. Okay, tatakpan ko na muna ng insulator ng ng electrical tape. Nga pala yung aking soldador na mainit pa. Bubunutin ko na muna pala. Ayan na guys, ayan, na-install ko na ulit, Tapos yung dati nakaangat dito yung cover, ito nakalapat na siya, na siya, lumapat na siya. So nilagyan ko na rin ng tong gilid ng clear sealant hanggang dito lang, hanggang ilalim yung mga sides niya, para parang na rin yun, hindi siya pasukin ng tubig. Test ko na lang, ito na lang, etong ano bang tawag dito, rechargeable light. Dito ko na lang sasaksak. Yan, nakailaw siya. So okay yung isang position niya. Itong yung pangalawang position niya. Yan, okay. Nice na to guys. Tatagal na tong na to, itong outlet na to.